VPN ko kaya you're live. Hindi nakisama yung VPN ko kanina. Ikot siya ng ikot. Excuse me. Inuulit ko kasi kanina hindi tumunog yung budots. Habang wala pang ano, kain muna tayo. Mimi. Front flavor. At hindi siya masarap. Akala ko maanghang. Hindi pala. Labas na kayo kasi magbudots tayo. Para manalo tayo. Hello dyan sa dalawang nanonood. Labas-labas kayo dyan. Ayoko niya. At least bitter there and lighter. Very difficult this. But ano niya? Ang pait. Habang wala pa sila, hindi pa lumabas. Kain muna tayo guys. Kain muna tayo nito. Kaso hindi siya masarap, mamantika. Pero okay lang. Walang iba. Dinikit talaga yung mukha. Excuse me. Hello sa dalawang nanonood dyan. Isa na lang pala. Nawala yung isa. Therapy for all. Dami yung mantika.
Abas na kayo guys kasi magbudots na tayo. Para tayo ay manalo. Dami mantika niya. Mantika. Mantika siya. Pero kain ng kain. Tulog na yata sila lahat. O napagod sa eleksyon. Napagod sila sa eleksyon. Naluya. Kaya napildi lang manok. Napildi yung manok guys, naluya mo. Hindi pa sila nakamove on. Maubos ko na lang to. Kasi hindi siya masarap. Mga mantika. Ayan, may dalawa na tayo.
viewers. Ayan, naubos na guys. Naubos na ang... Ayun yung lumabas. Ubusin ko to, hindi ko kayo bibigyan.